laruan ko. So, sa susunod na pag ano ko, medyo nasa labas na po siya. So, medyo malawak-lawak yung pupuntahan ni drone para dadalhin kayo sa magandang tanawin. Okay guys, so inikot ko lang siya para makikita niyo po. So, full charge po si drone. Ayan, may red and green lights. Ayan po. Ayan po yung camera niya. So, medyo mahangin dito sa kama. Ayan. Makikita niyo po guys. Simple click in and out place, and they're spring loaded. Super easy to use. So on the bottom of the Spark, you're going to have your bottom sensors, which sense the ground.